DIY cake stand from microwave plate. Please watch my YouTube channel, April Crafts and DIYs. Thank you! Hello everyone! Welcome back to April's Crafts and DIYs. For today's video po, gagawa po tayo mga DIY project again na magagamit nyo po for like anniversary, birthday. Ito po ay microwave plate. Kaso lang po yung mga microwave namin, tinapon na ni Mami, so pinulot ni Mami yung mga microwave plate. Ito po yung gagamitin natin ngayon sa ating DIY. Kaya wala po kami masyadong gastos kundi ito lang. Base. Mga nagkakahalaga lang po ito ng nasa around 300 pesos. So, magsisimula na po tayo. Una po natong gagawin, ilalapog po natin tong microwave plate. Tapos isusukat po natin siya dito sa base. Kung saan siya ipipwesto. Tapos kung sigurado ka na po sa kung saan siya ilalagay, umpisahan po natin gumamit itong adhesive glue. So, kukuha po tayo ng hot glue at saka hot glue gun. Lagyan nyo lang po yung area na paglalagyan ng base. Lalagyan po natin siya ng adhesive glue. So, ito pong ginagawa ko para
para po sigurado po kayo, lagyan nyo na lang din po ng adhesive glue. Kasi ito po, maganda po itong glue na to. Stronger po kasi siya. Didikit na po natin. Yan po, nadikit na po natin siya. Sunod po natin gagawin, kukunin natin itong mas malaking oven plate. At ipapatong lang po natin siya dito. Sa ginagawa po natin. Siguraduhin nyo pong napagitna nyo na po siya. Adhesive glue din dito. So, doblehan lang po natin siya ng hot glue. Tapos, pag na-hotdogan na po natin siya lahat, ipapatong po natin yung oven plate. Tapos, hintayin lang po natin siya, step aside lang po natin siya sandali. Kuha po tayo nito at ididikit po namin siya dito. Sukat mo na kayo. Kaya kailangan na siya i-cut. Sukatin lang po natin. Para madikit na po. Idikit mo.
Makanang muna natin. Dali. So, ito po, nag-cut lang po ako ng ganito kaliit kasi ipambabalot ko po siya dito sa ilalim. Para po hindi po nakita yung glue. Para po mas neatly po. Depende naman po sa inyo yun kung anong gusto nyong style. So, sa amin lang po, naglalagay lang po talaga kami para pampaganda na lang din. Depende naman po sa inyo yun. Pwede naman po plain lang. Iba dyan, gusto plain, pwede rin. Kasi kahit ganito na lang, magandang maganda na po siya. Amin lang po kasi, mahilig lang po talaga kami sa mga bling-bling. Mahilig po kami sa mga makikinang na bagay. Mahilig din po kami sa mga, alam mo na po, yung mga fashion ngayon, mga display. Diba, pampaganda sa bahay din po siya. Kaya, nag-i-invest na lang din po kami ng mga ganito lang. Kaya kami gumagawa ng ganito kasi, much more better pong gumawa kaysa sa bibili po kayo tapos hindi po kayo satisfied sa binibili ko. Kayo, gagawa kayo, at least gawa nyo. Kung hindi nyo type, pwede nyo ulitin, pwede nyo baguhin yung style na gusto nyo. At saka makakapag-decide po kayo kung ano talagang gusto nyo. Samantalang sa bibili kayo, meron at meron po kayo masasabi. So, kung sa inyo, gumawa na lang kayo para siguradong gusto nyo. Advice ko po sa inyo nga pala, ito po gamitin nyo, E7000 or yung E6000 na multi-purpose adhesive po kasi talaga pong napaka maganda po talaga siyang gamitin. Madikit po talaga siya. Tsaka easier siyang gamitin kaysa sa glue gun. Yung glue gun po kasi nagdidikit-dikit po siya, so parang mababaliwala yung gawa nyo kapag yung glue gun yung kasi natatanggal din po siya kasi nga po dumidikit-dikit. Tsaka ang lalaki po ng ano niya, kalat.
Magagamit nyo to. Tsaka, pwede nyo pong palitan yung ginagawa ko po is DIY lang kasi kung anong meron kami, yun lang po yung ginamit ko. Pero pwede po kayo like, wala kayong oven plate. Di yung natural plate lang po kung anong meron kayo sa bahay nyo. Para at least, depende na lang po yun sa inyo kung i-style nyo ba, kung yun ba ang gagamitin nyo. Basta yung amin po, ito po yung naisipan kong gawin dahil ito po yung available sa bahay. Kayo po, depende na lang po sa inyo kung anong gusto nyo. Example, may mga basag-basag po kayo dyan ng mga mga plato. Yun po yung ipandikit nyo dito. Pwede nyo pong gawin yun. Kasi magiging na siya, shattered na glass. Pero, yung plato mo magle-level up kasi design na din po siya. Or kung ano mang meron kayo dun sa bahay nyo. So, hello po again. Ito na po yung natapos natin na cake stand. So, ito po yung pinagpatong-patong natin na mga DIY na mga dapat patapon na po dapat ito at ito rin patapon na. Bumili si mami ng ganyan, di napag-isipan kong pagandahin. Ayan po ang kinalabasan. So, dinagdag ko lang po ito yung pinakita ko kanina sa inyo. Dinikit ko lang din. Ito na po yung natapos natin na cake stand. So, for those who are happy with this video, please give me a thumbs up and I hope to see you guys in my next video. Thank you for watching. Bye!